Good day, class. This is Sir Emilio T. Tare Jr. and welcome to the day 30 of our mathematics class. Today's learning objective is to find the factors of polynomial expression of at most degree 2. So, the first lesson for this topic is finding the greatest common factor or factoring out the greatest common factor. So here's the step in finding out the GCF of the expression. First, find the GCF of expression. Rewrite each term as a product of the GCF and the remaining factors. Rewrite as a product of the GCF and the remaining factors in parentheses. Verify the factored form by multiplying the product by multiplying. The product should be the original. So, apat na steps lang po ang gagawin natin sa step number 4. Check natin kapag binultiply ba, tama ba ang magiging sagot natin. So, tara, alamin natin. Okay, for the example number 1, we have to find the factors of 9x squared, y squared, z squared plus 12x, z. So, sabi sa step 1, hanapin natin yung GCF. And, ayun na nga. Sa step number 2, rewrite each term as a product of the GCF and the remaining factors. So, ihiwalay natin yung GCF tsaka yung remaining factors. Then, sa step 3 naman, rewrite as a product of the GCF and the remaining factors in parentheses. So, hahanapin lang muna natin yung GCF tsaka yung remaining factor. Then, pagsasamahin natin sila, gagawin natin silang, paghihiwalay natin sila via parentheses. So, paano po yun? Example number 1, isulat natin, meron tayong 9x squared, y squared, z squared, plus 12x squared, z squared. So, pag sinabi natin GCF, hanapin muna natin yung GCF ng ating coefficients. So, isip tayo ng number o yung pinakamalaking number na pwede natin ipang-divide or maging divisor ng 3 na walang remainder at pwede ding ipang-divide sa 12 na kapag dinivide natin, walang remainder. So, factoring tayo dito and pag nag-factoring tayo, dapat ang ating common factors ay laging walang remainder kapag dinivide. So, ang GCF nilang dalawa or ang GCF is 3. Okay. Ngayon, pag sinabi natin greatest common factor, common, dapat yung magkakapareho. Bukod sa coefficients, bukod sa may pareho silang coefficients, meron din ba silang parehong x? Very good. And kung may parehong x, lagi nating tandaan na kung sino yung may pinakamababang exponent, halimbawa dito, yung dalawang term natin parehong may x, pero pareho silang 2. So, ang gagawin lang natin, ikakopy lang natin yung ating x squared. Pero kapag ang kaso natin ay magkaiba sila ng exponent, kung sino yung mas mababang exponent, yun yung masusunod. So dito, kung mapapansin natin sa y, walang y, so hindi natin kokopyahin yung y as sa GCF or hindi natin siya isasama sa GCF. Pero sa z, ang exponent nito ay 2, ang exponent ng ating z sa second term natin is 1. So again, ang masusunod dapat ay yung may 1 na exponent or yung may pinakamababa or mas mababa. So magiging z. Ito na po ang ating GCF. Ngayon naman, ang gagawin natin, i-divide natin tong ating GC or yung ating term, yung given expression natin, i-divide natin sa ating greatest common monomial factor. So, ang gagawin lang natin, una, 9 divided by 3. Edi, 3. X squared divided by x squared is 1. So, magiging times 1. Next, y squared divided by, wala naman tayong y dito, so copy lang natin. Times y squared. Ngayon, z squared divided by z, 2 ang exponent neto, 1 ang exponent neto, so magiging z na lang.
Di ba ganun po kapag nagdi-divide tayo ng exponents? Nagma-minus tayo ng exponents. Or kapag nagdi-divide tayo ng same base ng exponential form, mina-minus lang natin ang kanilang exponents. Next, plus. Dahil addition tayo dito, plus. Ngayon, punta naman tayo sa second term natin. 12 divided by 3 is 4. X squared divided by x squared is 1. Then, z divided by z is also 1. Simplify natin or pagsamahin natin, gawin natin ganito po. Si 3x squared z times. Ito na yung step 3 natin ha. Yung step 2 natin ito. Yung step 3 natin pagsasamahin natin. So, 3 times 1 is 3 times y squared is 3y squared times z. So, ang magiging itsura ng ating first term is 3y squared z plus 4 times 1 plus 1, 4 times 1 times 1 is 4 na lang din po. So, ito na yung factored form natin. Ngayon, para ma-check natin kung tama ba itong ginawa natin, ang gagawin natin sa step number 4, i-multiply natin. So, check natin kung tama itong GCF natin na 3x squared z. So, 3 times 3, magiging 9. And x squared, wala naman ditong x sa ating unang term, so copy lang natin. Then, wala tayong y dito sa ating GCF, pero may y tayo dito. So, copy lang din natin siya kapag minultiply, pagsamahin lang natin yan. Then, z times z is z squared. Ngayon, 3 times 4 is 12. X squared, dahil wala na tayong wala nang variable sa katabi si 4, kakopy na lang natin yung x squared z. So, x squared z. Ang tanong, nag-match ba yung original equation natin sa sagot natin ngayon? Very good. Dahil nag-match ang ating original and yung sagot natin dito, kapag after natin mag-verify, ibig sabihin, tama tong factors natin. Gets po? So again, the factors of 9x squared, y squared, z squared, plus 12x squared, z squared is 3x squared, z times quantity, 3y squared, z plus 4. Now, let's proceed to the example number 2. Step 1 natin, kunin natin yung GCF nila. So, ang GCF natin ay, ano kaya yung number na pwedeng ipang-divide sa 64 or kapag dinivide mo, ginawa mong dividend yung 64 by that number, magiging whole number. Pero dapat same lang sila ng sa 24 or yung greatest common factor nila. So, ang greatest common factor nila is, what do you think? Very good. 8 ang kanilang GCF. Kasi ang 64, pwede mong i-divide sa 8, walang remainder. Ganon din yung 24. Wala nang mas malaki pa dahil yung ibang number na pwedeng i-divide sa 64 at sa 24 ay 4, 6, hindi pala kasama yung 6. 4, 2, 1. Pababa na. At ang pinakamalaki is 8. So, dun tayo sa pinakamalaki. Kaya nga po, greatest common factor. Next, punta naman tayo sa M natin. Pareho silang may M, pero ang exponent natin sa first term natin ay 2. Yung second term naman natin is 1. So, anong susundin natin? Yung 2 or yung 1? Very good, yung mas mababa. Ganon din dito sa ating second, sa ating N, na N squared dito naman N raised to 1. So, N lang ang isusulat natin dito. Therefore, ang greatest common factor natin ay 8mn. Ngayon, itong dalawang term natin from our original equation or original expression, i-divide natin dito para malaman natin kung ano pa yung isa pang factor.
So, 64 divided by 8 will be what? 8 as well. M squared divided by M raised to 1, magma-minus lang tayo ng exponent, so magiging M then. Then, N squared divided by N is N na lang din. Dahil 2 exponent na ito naman po ay 1, so nag-minus lang tayo. The first term will be 8mn. Punta naman tayo sa second term. 24 divided by 8 is 3. Now, m divided by m is 1 na lang po. Then, n divided by n is also 1. Pagsamahin po natin para check natin kung i-check natin kung factor nga talaga sila. So, 8mn times quantity 8mn plus 3 times 1 times 1 is 3. Ngayon, verify natin kung kapag multiply ba natin, kapag distribute ba natin yung 8mn natin sa ating dalawang terms sa ating binomial, dapat ganito ang magiging sagot, yung original equation. So, 8 times 8 is 64. M times m is m squared. N times n is n squared. Plus, 8 times 3 is 24. Wala na tayong ipagmumultiplyan pa netong m and n, so copy lang natin sila. So, kung mapapansin natin, nag-match yung ating original equation or expression sa ating sagot dito sa baba sa pag-verify natin. Dahil nag-equal sila, ibig sabihin, tama po ito. Ibig sabihin, ito po ang factored form niya. Ito po ang factors ng 64m squared. May 64m squared, n squared, plus 24mn. Now, punta naman tayo sa ibang form. Paano kapag hindi gumagana na yung ating pagkuha ng greatest common factor? So, meron tayong mga madidiscover or ma-encounter na ganitong itsura ng binomials. A squared minus A squared minus B squared. So, ang tawag natin dyan is difference of 2 squared. Diba kapag sinabi natin difference, minus yon, and 2 squares, kasi nga po, may square root sila. Again, may square root sila. So, ibig sabihin, itong A squared, equal yan sa A times A. Kaya naman, ang ating A raised to 2, kapag kinuha mo yung square root niyan, equal yan sa A. Ganon din si B. So, when we see a binomial where both first and second terms are perfect square, katulad nito, pareho silang may square root, yun ang tawag natin, perfect square. And one subtracts the other. So, naka-minus, katulad po dito. You have the difference of the squares. So, yun po yung tawag, difference of 2 squares. You can apply the following formula to factor quickly. So, ito yung formula natin, itong nasa baba. Kapag nakakita tayo ng ganito, ang gagawin natin, gawa tayo ng dalawang set ng binomial, katulad nito. Yung isa plus, yung isa minus. Pero, yung parehong term nila, or pareho yung dalawang term. Yung isa nga lang, yung isa, i-distribute lang natin yung a squared. Di ba nga ang a squared ay equal sa a times a. So, kapag distribute mo yan, take isa sila. Ganon din yung b dito. So, b raised to 1, a raised to 1 na lang ang matitira. So, again, dalawa po ang factor niyan at yung isa ay dapat naka-plus, yung isa naka-minus. So, para mas maintindihan natin, let's have this one. Example number 3. Find the factors of x squared minus 36. So, una, kunin natin ang square root ng x squared. Ano kaya ang square root ng x squared? Ang square root ng x squared ay x. Samantalang, ano naman ang square root ng 36? Ano yung number na kapag minultiply sa sarili niya, 36 ang sagot? Very good, 6. Bakit 6? Kasi nga po, 6 times 6 is 36. So, meron na tayong, ito yung A natin, ito yung B natin. So, ang gagawin natin, gawa lang tayo ng dalawang set ng binomial. Yung isa naka-plus, yung isa naka-minus. Then, i-distribute lang natin tong ating A and B, or x and 6. So, x plus 6, x minus 6. Ayan na po. So, basically, ito na lang yung sagot.
Wala nang ibang or wala nang iba, ganyan lang po kasimple ang pagsosolve. Now, punta tayo sa example number 4 natin. Find the factors of 100b raised to 6 power minus 49c squared. Dito, again, kung ano yung ginawa natin sa example 5, ganun din yung gagawin natin sa example 4. Or sorry, kung anong ginawa natin sa example 3, ganun din po dito. So, ano ba ang square root ng 100b raised to 6? Ang square root niya po ay, una, kunin mo yung square root ng 100. Anong square root ng 100? Or ano yung number na kapag minultiply sa sarili niya, 100 ang sagot. Very good, 10. Ngayon, ano naman ang square root ng b raised to 6? Kapag kukuha tayo ng square root ng isang expression na naka-factored for, or sorry, naka-exponential form, ang gagawin natin sa exponent, i-divide lang sa 2. So, yung b raised to 6, magiging b raised to 3 na lang. Ganon din po dito. Ang square root na, kukunin natin square root ng 49c squared. So, square root ng 49 is, very good, 7. Ngayon, ano naman ang square root ng c squared? I-divide natin sa 2 yung ating, i-divide natin sa 2 yung exponent. So, magiging 2 divided by 2, which will be equal to 1. Kaya naman, c raised to 1, or c na lang ang ilalagay natin. Or in short, ang square root ng 49c squared ay 7c. Ngayon, meron na tayo ng mga element na kailangan natin. Isipin natin ito yung A, ito naman yung B. So, gagawa ulit tayo ng dalawang set ng binomial. Then, yung isa plus, yung isa minus. Then, i-distribute na natin itong dalawa. 10b raised to 3, 7c. 10 raised to 3, 10 times b raised to 3 minus 7c. So, yan na po ang final answer natin dyan. Okay. Ngayon, punta naman po tayo sa example number 5. Find the factors of 16b squared plus 25c to the 4th power. Ngayon, ito, ang sagot dito is no factors. Bakit po? Kasi po naka-plus. Hindi natin pwedeng gawin yung ginagawa natin kanina or yung ginawa natin kanina dito kasi naka-plus siya. Again, mapa-factor out lang natin to kung minus yan. Pero since hindi yan minus at plus yan, hindi natin pwedeng gawin yung ginawa natin sa example number 3 and 4. So that's it for the first part of our factoring polynomials. I hope you learned something today. Kung may katanungan kayo, just feel free to chat me on our group chat or in my work account in Facebook. That would be all for today. Goodbye, class!